Hey guys! Hi guys! Kamusta kayo? Wala tayong biyahe ngayon, so naboboard ako dito sa opisina. So ang gagawin ko ngayon, mag-vlog ako, pero hindi dito. Pupunta ako ng Batangas. Ayan. Pupunta ako ng Batangas ngayon guys, ako na mag-isa. Wala lang, mag-vlog lang ako doon, magkuha lang ng video. Doon sa may port, Talaga Port Batangas. Ayun. Mag-vlog lang ako doon kasi ang ganda ng ano doon yung port nila. Nakita ko sa page nila. Ang ganda ng port nila doon, so maganda doon mag-video, mag-vlog, di ba? So mamaya abangan nyo yung Batangas ko. Ako lang mag-isa. Biyahe ko na 2 oras ata. Galing dito ng Makati papuntang Batangas. Guys, update mamaya. Kita-kits Batangas. Withdraw na ako ng ano guys, babaunin ko. Mga siguro mga 3K, okay na yan. Withdraw lang ako dito sa may video. Dito. Hi guys, biyahe na ako papuntang Batangas. Daan lang ako ng Shell. Magpa-full tank lang ako para tuloy-tuloy yung biyahe ko, hindi na ako mag-stop over. Yan. Bagas lang ako guys. Ayan guys, sunod na tayo Batangas. Via Skyway tayo para madali yung biyahe natin. Okay, tayo ng Skyway. Ako lang talaga mag-isa guys, tingnan nyo. Oh. Diba? Pupunta na ako doon para mag-vlog. Naboboard kasi ako sa opisina. Kaya ayun, biyahe ko ngayon 1 oras, 1 hour and 41 minutes. In 400 meters, keep right at the fork. Follow signs for Calamba, Slex. Okay. Exit tayo ng Calamba. So yun guys, dito na ako sa Batangas. Bad trip lang, akala ko kasi napindot ko. So hindi ko na-record yung biyahe ko kanina. Oh, take bad trip. So dito na ako. At dito ako ngayon sa Batangas. Ayan. Welcome to Batangas. So ang ganda dito. Ayan yung sasakyan ko. Ayan. So ayan, tulad ng sabi ko kanina, pupunta lang na Batangas para mag-video. So dito ako yung sa port ng Batangas. Ayan, di ba? So ngayon biyahe lang ako at 2 oras. So ayan, pabalik na ako ng Makati. Bye bye. Balik na tayo ng Makati guys.
Makati. Circumferential Road. Head north on Bawan, Mabina Road, Mabina Circumferential Road. Pabalik na ako ng Makati, guys. Grabe yung Batangas to Makati, oh. 2 oras. 2 oras, 2 hours and 25 minutes. Wow, grabe. Kumain na natin. Slight right onto F. Castillo Boulevard, then slight right onto Bawan, Mabina Road. Take the next right onto Bawan, Mabina Road. Continue on Bawan, Mabina Road for 9 kilometers. Ito na yung bituka ng manok, oh. Ako, parang puwit ng barko.
ulan. Dito pa rin ako sa ano guys, Batangas. Ayan, update. 1 hour and 58 minutes pa lang. Grabe, kapagod na. So, naghahanap lang ako ng mga pwedeng may stopoveran. Papahinga lang ako kahit mga 5 minutes. Tapos gusto ko yung basahin yung mukha ko kasi naantok ako may nakita ko kayo ng McDo, kaso ang haba ng pila. Yan guys, update mamaya. Drive muna ako guys, update. Sobrang traffic dito, grabe. Kanina pa ako, pulang pula yung mapa yan. Sobrang traffic kasi may ginagawa kasing daan kaya nagta-traffic. Sinabi na ako. So yun guys, yung update natin, 31 minutes na lang pa Makati. Ayan, grabe yung traffic, walang galawan kanina. So ngayon, dire-diretso na to. So drive muna ako guys. Ako lang mag-isa, diba? Let's go! Sa wakas, nakarating din. So guys, dito na tayo sa Skyway. Pa-exit na tayo ng Amorsolo. Papunta tayo ng opisina garahe ko lang doon sa sasakyan. At makapagpahinga na. Bukas, Lunes, walang pasok bukas. So yun guys, grabe yung biyahe, ilang oras? 3 oras, grabe. Umalis ako kanina, 1:00 ng hapon. Ay hindi, 11:00 pala ng tanghali. So yun, nakarating ako 6:55 na ng gabi, mag-7 na. So yun na muna, pagod na, grabe. Grabe, 3 oras yung biyahe, wala akong kapalitan. Sumasakit na yung puwit ko. Kalat ang kalat ng baon ko. Ayan. Ayan. So dito ko muna tatapusin yung vlog ko ngayon. Maraming salamat sa panonood. Abangan nyo itong video na to, upload ko to. So ingat. Bye bye.